Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Hello mga kasenso! Kumusta po kayong lahat? Magandang araw po sa atin, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome na naman po sa ating pinaka-fresh na programa. Of course, ang AgriSenso sa agrikultura, aasenso ka. At napaka-special ng araw na ito dahil na-miss natin siya last week. Na-miss natin siya last week at ngayon, andito na ang nag-iisang hari ng mga chicken breeders, Pulomolok Native Chicken. Hello, sir. Yan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Kumusta ang bagong papa? Baka iba yung inisip nila. Bagong daddy, bagong father. Yes, ma'am. No, okay na okay. Yan. At syempre, mas inspired na gumawa ng content at palaki ng ating manukan. Oo, correct. Is it baby boy or baby girl? It's a baby boy, ma'am. Hala! May katapat ka na. May kasama ka na, sir. So, yes, ma'am. May kasama ka na sa pag-alaga ng manok. Ayan, no? Congratulations, sir. And sabi na ni Kuya Billy, welcome to the real world. Yes, ma'am. Oo. Ayan na. So, kahit po ganon, hindi yun siya naging, kumbaga, siyempre, di ba, nakakapagod pag merong newborn baby. Pero, hindi naman halata sa mukha ni Sir Shano, parang walang nangyari. Parang ano lang, confident, fresh, and happy. Yan. Correct. Uy, kamusta, sir, yung mga manok mo, sir? Yung manok natin, nung nakaraang last 2 weeks, no? Yung manok natin is umabot ng 1,000 heads. Pero ngayon, konti na lang dahil sobrang dami ng buyers. Ay, okay. So, pinakyaw. Pinakyaw na. Yes, ma'am. Daming pumakyaw dito sa amin. Para saan, sir? Pang breeding, ma'am. Pang breeding. Pang breeding. Hindi yung pang ihaw o gano'n. So, pang breeding hindi siya. po. Yes po. Marami kasi ngayon gustong mag-breeds, no? So, hindi pa nila master, kaya talagang gumagawa tayo ng contents para sa mga beginners. Correct. So, ayan sa atin pong mga ka-asenso, kung kayo po ay nagnanais na or naghahanap kayo ng mga pambreed na manok, i-message nyo lang po or i-follow nyo ang Facebook page ni Pulomolok Native Chicken. Kung kayo lang din naman ay nasa South Cotabato area, sa may General Santos City, or somewhere dito sa may Cotabato or Davao region, malapit-lapit naman din dyan sa Pulomolok. So, message nyo lamang po ang Facebook page ni Pulomolok Native Chicken. Baka meron pang mga available na manok na pwede pong maibenta ni Pulomolok Native Chicken. Okay? Yes, Correct advice. So, sa lahat po ng mga nagtatanong kung saan daw banda ang Pulomolok, sir? I mean, saan banda kayo sa Pulomolok? Dito sa Pulomolok, no? Ang Pulomolok po pala ay katabi lang po ng Jensan. Yan. So, Purok Hillside, Barangay Kinan 6, Pulomolok, South Cotabato. And sa mga nag-worry kung hindi pwedeng i-travel yung mga manok, pwede po dahil nagbibigay kami ng travel to permit or permit to travel. Perfect. Para sa mga manok. So, meron siyang permit to travel. Nagbibigay, meron yan siyang kasamang permit to travel if ever kayo po ay magpapa-ship ng mga manok. Okay? So, for more details, i-message nyo na lamang po si Pulomolok Native Chicken. Okay? Hello din po sa lahat ng ating mga viewers. Tayo po ay pumalo na sa 21,000 viewers sa ating AgriSenso Facebook Live. Facebook page, live tayo sa ating AgriSenso sa Agrikultura Facebook page. Ganun din po sa ating Kings Radio Philippines Facebook page. Hello po sa inyong lahat. Happy watching. Ka-Farming Angat Ka Facebook page. Hello din sa mga viewers at followers ng Ka-Farming Angat Ka at Damdamag Digital Media TV. Sa lahat po ng mga nanonood sa ating live ngayon sa Facebook, maaari niyo po ba i-share ito sa inyong Facebook wall para mas marami pa po ang ating mabibigyan ng good news sa ating topic ngayon dahil napaka-importante ito sa isang manukan. Okay? Napaka-interesting ng topic na ito na i-share sa atin ni
Pulomolok Native Chicken. Dahil sino ba naman dito ang hindi gusto na yung kanilang manukan ay walang langaw at amoy, 'di ba? Posible ba kaya yan siya, Sir Sean, na walang langaw at amoy ang iyong manukan? Kasi based on our experience, so yung aking tiyuhin ay ayaw niya akong pag-alagaan ng sir, hindi niya ako binigyan ng permiso na mag-chicken farming doon sa lugar namin sa Lower Dolo. Kasi nga, yun, may problema, maamoy daw, malangaw, yung mga ganoon. So ito, baka itong tips na ibibigay sa atin ngayon ni Pulomolok Native Chicken, I'm sure na kayo rin dyan, gusto nyo rin ang inyong manukan ay walang langaw at amoy. Okay? So ayan ha, huwag kayong kumbaga mag-skip or wag nyo itong i-miss ang opportunity na ma-share sa atin ngayon ni Pulomolok Native Chicken yung mga strategies, yung mga pamamaraan at ano ang mga dapat gawin para hindi po magkaroon ng langaw o less langaw, shall we say, less langaw at wala talagang amoy ang inyong manukan. Okay? So if ever meron din po kayong mga tanong dyan, lalong-lalo na sa mga nanonood sa ating Facebook Live, comment nyo lang po, wag po kayong mahiya. Comment nyo lang po sa ating Facebook Live para po ay makita natin at matanong natin kay Sir Sean at I'm sure masasagot niya live na live din sa ating programa ngayon. Okay? So maraming salamat sa inyong lahat. And I think ready na ang ating Pulomolok Native Chicken. Yan, so once again mga ka-native, no, mga ka-agrisenso, napakaganda pa rin ang topic natin dahil napakalaking tulong ito para hindi po magreklamo yung mga bisita or mga kapitbahay nyo. Mga paraan, no? Para hindi magkaamoy at magkalangaw sa inyong manukan. So, ano ba yung problema kapag may langaw? Siyempre, yung langaw, galing po yan sa mga madudumi, no? Pupunta sa manukan nyo. So, mandidiri yung mga buyers. At siyempre, nagdadala din po yan ng mga bacterias. No? At siyempre, pumupunta din po yan sa atin. So, maapektuhan din po tayo. Yan. So, kapag may amoy naman, magrereklamo yung mga kapitbahay natin or yung mga buyers na pupunta sa atin kasi nga medyo mabaho. Yan. So ano ba yung mga paraan? Ito yung tatandaan nyo, no? Itong word na open. Yan. O-P-E-N. Yan. So, yung una-una, yung O, no? Dapat organic yung pinapakain ninyo sa inyong mga alagang manok. Kung hindi man puro organic, basta merong organic formula. No? Ano ba yung ibig sabihin sa organic formula? Yan. So, dito tayo mag-uumpisa. Kailangan kasi na merong organic sa pagkain ng ating mga alagang manok. Lalo-lalo na kapag for meat production. Bakit? Kasi kapag for meat production, siyempre masasabi natin, organic nga. Mas masarap yung organic. And mas healthy kumpara doon sa mga commercial or sa merong mga chemical na mga patuka. Pero, gumagamit din po tayo ng mga commercial feeds. No? Pero kakaunti lang. Dito nga sa akin, 60% to 70% is organic and 30% to 40% naman ay commercial feeds or merong halo na branded na feeds. So, ano ba yung mga sinasabi kong organic feeds? Organic feeds, no, yung ginagamit ko dito, which is crack corn, no? Hammered corn, may trigo, may mga damo, may mga tira-tirang gulay sa palengke, no? So hindi po 'yan nakakadiri yung tira-tira doon sa palengke kasi goods na goods pa po 'yan and mas healthy kasi nga kumakain ng gulay yung inyong mga alagang manok. And pinapakain namin sila ng damo kasi nga katulad doon sa mga galang manok or mga native talaga, no, mga wild na mga manok, kumakain po 'yan ng damo, no? Chickens love greens, kumbaga. Kasi nga, itong mga manok natin, mahilig talagang kumain ng mga greens or mga damo. Yan. So, ibigay natin sa kanila yung gusto nila dahil ibibigay din nila sa atin yung mga gusto din natin. Yan. So, pangalawa naman tayo. Doon tayo sa letter P. No? Yung P stands for probiotics. Probiotics. Ano ba yung kinaganda ng probiotics kapag gumagamit tayo nito? Yung probiotics po, no, nakakatulong po yan para ma-reduce yung amoy ng poops ng ating mga alaga. No? So, itong probiotics din is nakakatulong siya para gumanda
yung immune system ng ating mga alaga o resistensya nila. Yan. Ito yung kinagandahan ng probiotics, no? At maganda yung digestion. So kapag ganun yung nangyari sa inyong mga manok, magandang digestion, maganda yung resistensya, so malayo siya sa sakit. And kapag malayo sa sakit yung inyong mga alagang manok, hindi po mabaho yung kanilang mga poops. Napapansin nyo ba kapag mayroong sakit yung inyong mga alagang manok, medyo mabaho yung poops nila, medyo mamasa-masa. Kasi nga, hindi maganda yung digestion nila dahil meron silang sakit. Bakit nagkakasakit yung manok nyo? Dahil nga, yung resistensya nila o yung immune system nila hindi po maganda. So, kailangan natin magbigay ng probiotics sa inyong ating mga alaga. So, saan ko ba nabibili itong probiotics? Hindi na po ako bumibili ng probiotics na po talagang purong-puro. Kundi, yung binibili ko is yung King's Vita Plus na kasi nga meron siyang electrolytes, multivitamins, omega-3, D3, no? Folic acid, no? At marami pang vitamins, may probiotics din. Yan, no? At amino acids. So, kompletong-kompleto na. So, kung ako sa inyo, wag lang po kayong bumili ng purong probiotics na lang. Bumili na lang kayo ng King's Vita Plus. Kasi kapag gumamit kayo ng King's Vita Plus, hindi lang po probiotics na makukuha nyo. Kompletong-kompleto na. No? Pampaitlog, pampalakas ng manok, no? Pampaganda ng katawan, ando na lahat-lahat sa King's Vita Plus. No? So, tapos na tayo sa letter O at sa letter P. So, doon naman tayo sa letter E. Yung letter E na sasabihin ko sa inyo is yung environment ng inyong mga alaga. Yung environment ng mga manok dapat is natural, no? Lupa, hindi po semento. So kapag semento po kasi, yung mangyayari na no sa yung mga alagang sa mga poops nila, no? Hindi po ma-absorb ng semento yung poops ng inyong mga alagang manok. So kapag naimbak yan, babaho. Tapos kapag bumaho yan or nabasa ng tubig, doon na pupunta yung mga langaw at medyo umaamoy-amoy na. So, dapat lupa po. Yung iba, rice hull yung ginagamit nila para sa mga malalaki nilang manok. No? Dati gumagamit ako ng rice hull. Pero kapag malaki na kasi yung manok, mas malaki na rin yung poops nila. And kapag marami kang manok, tapos nag-rice hull ka, masasabi mo unang linggo, walang amoy, no? Walang langaw. Kasi nga, merong rice hull. Yan. Natatabunan. And kapag tumagal, tapos palagi ka lang nagdadagdag, hindi ka nagbabawas ng rice hull, no? Pwede po itong maging mabaho, no? At syempre, yung poops ng ating mga manok, no, ay mag-iipon doon sa rice hull at babaho ng babaho at magiging parang poison na. At marami na rin akong mga kasabayan na gumamit ng rice hull sa mga pens nila and namatay yung kanilang mga breeders. Ako din dati, no? Meron akong mga manok na siguro nasa 3 weeks old, sobrang dami nila. And dagdag kami ng rice hull. No? Hindi namin inaalis yung nasa baba dahil nga makapal na yung rice hull. So medyo mahirap ng maghukay ng rice hull kasi nga makapal na. So yung mangyayari noon, may mga uod dun sa baba, no? Sobrang baho na pala. So yun, parang napupuwesyo na po yung mga alagang manok. So mas maganda lupa lang po yung ilalagay ninyo. No? Kasi nga na-absorb ng lupa yung poops ng ating mga manok. So, kapag mayroong probiotics, organic yung pinapatukan nyo, yung mga ano po nila, mga poops po nila, no? Hindi mabaho, tapos kapag naarawan, na-absorb agad ng lupa. Yan. So, walis-walis na lang, no? And gawing fertilizer. So, ano naman yung N, no? Ang N, need mag-sanitize and need kunin yung dumi ng inyong mga chickens. Yan. No? So, bakit nga ba kailangan kunin yung dumi? Yan. Kunin yung dumi, no? Dahil itong dumi ng ating mga manok, kapag tumagal, no? By the way, meron yung, itong dumi ng ating mga manok is merong salmonella. No? And kapag nakuha ito ng ating mga manok, yung mga bakterya na ito, pwede silang magkasakit. Yan. So, dapat pa talaga, mag-sanitize tayo sa ating mga ating manukan, no? Lalo-lalo na kung saan sila dumudumi. Kasi nga yung mga poops ng inyong mga manok, no? Meron po yung mga fungi, no? Meron nga salmonella at ano yan, talagang pangit yung epekto niyan kapag nakuha ng ating mga alagang manok. So, kapag nasunod nyo yun, no? Yung dapat organic, yung pagkain nila, probiotics, no? Tapos yung environment nila maganda. Tapos yung paglilinis,
and pag-sanitize. Kapag nasunod nyo yung 4 na yon, talagang maganda yung epekto sa inyong mga manok. No? Pero dapat po talaga hindi po tayo basta-basta lang na ganun lang yung gawin natin. No? So dapat po talaga magbigay din po tayo ng mga kailangan ng ating mga alagang manok. No? Siyempre, kailangan nila ng vitamins. No? Sa vitamins na ginagamit ko, marami kasi nagtatanong saan nabibili itong King's Vita Plus and Intenso Plus. No? Siyempre, pwede pong yung bilhin dito sa Agrisenso or sa Shopee. Yan, available dito. At saka, yung King's Vita Plus po kasi subok na. Sobrang ganda ng pangitlog ng aming mga manok. No? At napakaganda ng performance ng manukan. Walang gaanong nagkakasakit. No? Walang amoy, walang langaw. Kaya yung mga buyers patuloy sa pagpunta, no, at pag-avail ng ating mga materyales na mga manok. Yan, dahil nga sa tulong ng King's Vita Plus. Syempre sa mga sisiw natin, dapat din po no na yung sisiw, no, by the way, medyo medyo attractive siya sa langaw. Yan. Dahil nga at yung sisiw na yan is kumakain po talaga ng purong feeds na branded commercial. Yan. So, hindi siya organic, no? Pero dapat yung feeds na bibilin nyo, yung makita nyo merong organic formula. At kapag nabasa po yung feeds nila, minsan, kasi nga mga sisiw pa yan, no? Yun, na-attract yung langaw. So, kakain lang naman yung sisiw dito sa amin, no? Kumakain lang sila hanggang 3 weeks old ng pure na feeds. And after that, dapat po talaga linisan every 3 to 5 days, no, yung rice hull nila or yung karton, no. Dagdag bawas kung rice hull, no. Dagdag kapag sobrang basa na or maraming dumi, yan, tapos dagdag na naman ng rice hull. And kapag karton yung ginamit nyo, 3 to 5 days po kayong mag-change ng karton, no. Kasi kapag nag-stock po yung doon, yung dumi or poops ng ating mga chicks, no, pwede po silang magkakasakit. Sabi ko nga, merong salmonella itong dumi or poops ng ating mga chicks. Yan. So, hindi po kasi pwede na yung chicks natin, yung kanilang mga poops, halimbawa, sila, bagong isa, no? Open dun sa baba, hindi po pwede kasi nga, lumalabas yung hangin. So, medyo close yung sisiw. So, napapansin nyo minsan, meron talagang lumalabas na may mga pumupunta talagang langaw doon sa dumi ng ating mga chicks. So, dapat po talaga gumamit ng probiotics sa mga chicks natin. So, lagyan nyo ng King's Vita Plus yung kanilang pagkain. No? At syempre, para maganda yung paglaki nila, Intenso Plus. Bakit nga ba maganda yung paglaki kapag mayroong Intenso Plus? Kasi nga, meron itong CGF or Chlorella Growth Factor, nakakatulong para mabilis yung paglaki at magpapatangkad sa inyong mga alagang manok. Kapag malaki at matangkad, talagang yung mga buyers natin napapatulala dahil nga napakaganda ng ating mga alagang manok. At syempre sa breeders natin, huwag kalimutan mag-Intenso Premium and Intenso Power Stag dahil kompleto din po yun sa vitamins, no? Yung Intenso Power Stag po, no, pwede niyo pong ibigay sa inyong mga hens and roosters kasi nga meron itong calcium and multivitamins. At doon naman sa ating Intenso Premium, no, meron po Korean ginseng at may mga vitamins din po. Yan. At doon naman tayo, no, sa mga bakuna. Ayan. Sa sa deworm, yan. So kailangan mag-deworm, no? Kasi nga kapag sabi ko nga sa inyo, pag hindi po maganda yung or mayroong mga parasitiko or may sakit yung mga alagang manok, no? Pwede po yang bumaho yung kanilang poops. Kasi nga may sakit sila, hindi maganda yung pagka-digest nila. Baka masira na po yung kanilang mga intestines, no? Or mga may sira dun sa digestive system nila. So, kailangan meron kang worms to go na ginagamit. So, meron itong albendazole and praziquantel. No? So, 2-in-1 po itong dewormer na to. Kaya, minsan napapansin nyo, hindi na po lumalabas yung worms sa puwetan ng ating mga alagang manok o sa mga poops nila. Kasi nga, natutunaw na. At yung kinagandaan dito sa worms to go, no? Kapag meron pong sirang intestines or merong damage minsan yung intestines ng yung mga digestive system nila ay nakakatulong din po yung worms to go, no, para gumaling ito. Yan. At yun lang naman yung mga ginagamit ko at kapag
sinunod nyo yung mga tips natin ngayon, yung word na open, no? Organic, probiotics, magandang environment, and need to sanitize and need to clean. Yan. No? So, sundin nyo yan, talagang walang amoy and walang langaw yung inyong manukan. Correct advice. So I'm sure kayo po mga nanonood or nakikinig sa ating Kings Radio stations, kahit dyan sa Bay Visayas area dito sa Mindanao, kung kayo man ay nakikinig, I'm sure na sulat kayo kung anong ibig sabihin ng open, para iwas langaw at walang amoy ang inyong manukan. So again, O is organic, P is probiotics, E is ano nga yung E, sir? Yung environment, di ba? Environment, yes po. Yeah, good environment. And then at the same time, ang N is for need for sanitation. Hindi talaga mawawala ang sanitation kasi yun talaga ang pinaka-importante din. Kailangan din talagang maglinis, di ba? Na-remember ko lang din, Sir Sean, nung na kami ay nagbabuyan dun sa amin, every time or from time to time, basta merong dumi, yung kulungan, mula sa aming mga alagang baboy, agad na kinukuha talaga yan siya or nililinisan talaga yan ng father ko para iwas away din sa kapitbahay. Parang walang away sa kapitbahay, okay? So, ayan. Kung sa mga nanonood sa atin ngayon, if ever meron kayong mga tanong, huwag kayong mag-atubili or huwag mahiyang magtanong dito sa ating AgriSenso para po yan kay Sir Sean. Pero meron na po tayong mga naunang tanong dito, sir. Babasahin ko po. Ano daw po yung posibleng sakit na pwedeng makuha sa dumi ng manok? Yung ano po ma'am, no? Yung sa salmonella. Salmonella virus ata yan. So, pwede pong ikamatay yan ng ating mga alagang manok. So, kapag hindi po natin nalinisan yung kanilang free range, kulungan, no? Pwede pong maging parang poison, kumbaga. Parang, kasi mangangayayat yung manok, tapos medyo magbaho din po kasi sa kanila. So, meron times na yung iba is masisira na yung respiratory nila, respiratory dahil mabaho yung kanilang mga poops kapag hindi natin nalinisan. So, dapat po talaga, syempre kinakain natin yung mga manok natin, dapat malinis and dapat na ibigay sa mga buyers natin. Tama, corrected by yan siya dyan, Sir Sean. So, wala talaga tayong dapat gawin. Kailangan talaga tayo maglaan ng oras sa ating mga alaga at linisan po ang kanilang tirahan. Para naman sa ganun ay ito rin kasi ay kumbaga may effect din sa inyong mga alagang manok kung sila ay nasa environment na malinis. Okay? So, iwas yan siya. Kumbaga, tawag dyan, hindi ka talaga malulugi kasi hindi magkakasakit ang iyong mga alagang manok dahil malinis yung kanilang paligid. Okay? Lalong-lalo na kapag yung kanilang dumi ay mahalo dun sa kanilang pagkain, sa kanilang inumin. So, yan ay napakalaking problema yan sa isang breeder na hindi malinis yung kanyang kulungan. Okay? So, speaking of paglilinis dito, Sir Sean, meron tanong, ano daw po ang magandang pang-disinfect sa kulungan ng manok? So, sabihin na siguro natin, Sir Sean, kung meron bang natural na organic na disinfection or itong talaga medisina? Meron bang mga ganon, Sir Sean? Meron na bibili sa Agribets, ma'am. Tapos, yung iba naman, organic yung ginagawa nila, suka na may sili at saka paminta. No? I-spray lang nila yan. Tapos, minsan, Zonrox, yan, ganyan. Chlorine? Chlorine po. Yan, chlorine. Oh, okay. Pero if ever magdi-disinfect po, is tawag nito, syempre alisin yung mga manok. Hindi naman ma'am, no? Pero wag lang idirekta sa manok mismo. Oo, yun doon lang sa kanilang sa kulungan mismo, if ever naka-cage sila. Tsaka pwede ba mag-disinfect sa lupa, sir? Like doon mag-spray ka lang? Yes po, pwede po, no? Kasi nga doon sila nagpo-poop sa kanila sa lupa yung mga manok natin. Tapos minsan kapag lupa po yung flooring ng ating mga manok, tapos medyo natutuyo na, hindi mo na mapapansin kung saan yung poops at saka lupa doon, no? Halos magkasing katulad na lang sila. So dapat din po talaga yung lupa nila is sinasanitize natin. Tama din, sir, no, yung nabanggit mo kanina na kung magkulungan lang din naman kayo, wag doon sa may semento or nakasemento kasi hindi siya ma-absorb ng lupa, ng semento, yung dumi.
unlike kung nasa lupa man siya, kumbaga ano ba yan siya, madidecompose lang yan siya mismo doon, or pwedeng mabilis siya linisin. Unlike doon sa simento, kailangan mo pa talagang basahin. Basahin. Spray mo pa ng malakas na power para matanggal yung dumi ng manok. So, better na yon. Pero, speaking of simento, sir, pwede ba, sir, na simento siya, tapos may nilagyan natin ng rice hull? Pwede din naman, ma'am, no? Pero kapag minsan kasi, sa rice hull, no? Meron kasi siyang disadvantages minsan. Minsan, natutukan ng manok yung rice hull. And kapag madumi na yung rice hull, syempre, maapekto na naman yung kanyang tiyan. Okay. Tama, sir, no? Kasi yung mga rice hull, mga butil, yun siya, maliliit. Tapos parang na-attract din sila na kainin yun. Yes po. Kasi yan din po yung ginagawang ma'am, yung tahop ng or rice bran. Okay. So parang pangit din siya, hindi siya advisable. Yes, na ganon. So sa mga sisiyo, ma'am, advisable siya, pero sa mga malalaki na hindi na gaano advisable. Okay. Sa mga sisiyo, okay lang, carry lang 'yon. Yes, ma'am, kasi hindi pa niya natutuka yung malalaking malalaking butil ng rice. Palay, yes po. Hindi pa nila kaya malunok. So okay lang siya pag yung mga rice hull sa mga sisiw. Pero pag mga malalaki na, hindi na siya advisable, hindi na siya pwede, okay? Ganoon. Ayan. So sir, pwede bang parang ang question dito, sir, ay parang hindi na makontrol yung langaw. Pwede ba daw mag-spray ng pampatay sa langaw? At may idea po ba daw kayo kung ano yung pampatay sa langaw? Parang wala atang spray na pampatay ng langaw, pero merong powder na kung saan doon mag-stay para ma-attract yung langaw at last sa kanila. At safe din sa manok natin kahit kukain nila yung langaw. Meron ako nakakita ng ganon. Kaso nga lang may kamahalan. Parang 1 kilo is 2,000 pesos. So parang i-mix mo yung powder doon sa water, tapos ilagay mo lang siya doon sa kulungan, sir, at doon hindi, ma'am, no? Direct na powder lang siya, ma'am. Ilagay mo lang siya sa karton, no? At doon na po dadapo yung mga langaw at mamamatay sila. Tapos kapag tinukaan ng manok yung langaw, okay lang, no? Hindi po mamamatay yung manok. So pwede, kakain pala ng langaw ang manok, sir. Yes po, minsan kumakain sila ng lamok. Ng langaw. Yes po. So organic 'yon. Opo. So safe lang yun siya. So okay lang ba yun, sir? Na kinakain nila yung langaw? Hindi siya advisable, ma'am, pero hindi namamatay yung lamok, no? Kapag kumakain siya ng langaw na kumain ng poison ng langaw. Okay. Hindi namamatay ang manok kapag kumakain. Opo. Yan, no? Doon tayo sa langaw plus manok, lamok na eh. Langaw plus lamok equals manok. Opo. So, ayan okay lang na makakain ng yung manok doon sa nilagay natin na poison para sa langaw. So, safe lang sila doon. Na-try mo na yun? May pinuntahan akong ma'am, Pugo Farm, no? Quail Farm. Yung quail farm kasi medyo mabaho yung kanilang poops and very attractive sa langaw kasi nga 100% sila branded feeds. So maraming langaw doon. So meron silang nilalagay. Tapos sa baba mayroong mga manok. Yan. So yung langaw minsan kinakain ng manok. Okay. So sir, pala sir, no? May malaking factor din pala doon sa baho ng poops ng manok, doon sa kinakain nila na patuka. 'Di ba, sir? Yes, ma'am. No? Yes, sa ma'am. feeds. Yung patuka nila. Yes, ma'am. Kasi yung nakita niyo sa broiler farm, yung broiler farm kasi is 100% dapat na branded feeds, no? Commercial feeds. Kasi nga naghahabol sila ng araw para ma-harvest yung broiler nila. So, dito naman sa atin, hindi naman tayo naghahabol. Hanggang 2 months naman tayo. So, pwede kahit lagyan ng organic. Kasi nga, yung gusto naman natin ipalabas na karne ng manok, no? Hindi lang mabilis lumaki, kundi masarap din yung karne at healthy. Mas healthy kumpara sa broiler. Pag sinabi mo, sir, na organic, yun ay
may mga kinakain sila ng mga dahon gaya ng ano ba yun, sir? Madre de Agua. Madre de Agua, Azola, corn bran, crop corn, yan, organic pa yan. Mga organic yan siya. At yung ano, sir, yung kumbaga sa Bisaya pa, bani sa saging, yung ano ng saging. Yes, ma'am, pwede din. Yung ubad. Oo, ubad. Saging, dahon ng saging, tira-tirang gulay sa palengke. Pwede. Papaya, pwede. Yan. Maraming papaya sa inyo, pwede. Pwede na. So, makaka-less yan ng baho, ng poops ng inyong mga alaga. Kasi less lang yung nakain nila ng mga patuka, ng mga branded na feeds. Pero sir, nabanggit, gusto ko lang emphasize mo kanina, sir, yung halaga ng probiotics. Na nakaka-less siya sa sa amoy ng dumi ng manok. Yes po. Ano po yan, yan, yung sa research mo, sir, o sa yung natutunan, sir? Ano po yan, ma'am? Based on research and based din sa experience ko, no? Hindi lang yan sa akin, no? Based sa research yan, sa Google, at syempre based din sa experience ko na yung probiotics, no? Hindi lang po sa pag-digest yung benefits, kundi marireduce yung amoy ng inyong mga alagang manok at nagpapaganda din ang resistensya ng inyong mga alaga. Correct. And nabanggit mo kanina, Sir Sean, na ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay meron din pong ingredient o sangkap na probiotics. Yes po. Kaya sabi ko sa kanila, ma'am, na kung bibili man sila ng purong probiotics, doon na lang sa King's Vita Plus. Kasi hindi nyo na kailangan bumili pa ng vitamins or folic acid, amino acid. No, andito na po halos lahat sa King's Vita Plus. Corrected by. Kaya po yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay binansagang hari ng mga vitamina dahil halos kompleto na po sa King's Vita Plus yung mga hinahanap po ninyo na mga vitamins at minerals para sa inyong mga alagang hayop. Hindi lamang po ito para sa ating mga alagang baboy kasi marami na po talagang gumagamit ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa kanilang mga alagang baboy, lalong-lalo na sa mga inahin, yung mga nagpa-fattening. Marami na pong gumagamit at pwede rin po sa mga barako kasi nakakapa-improve po yan siya sa similya ng inyong mga alagang barako. At saka doon sa mga nagpa-fattening, mapapabilis po ang paglaki at pagbigat ng inyong mga baboy na pina-fattening dyan sa inyong lugar. At sa ating mga inahin naman, nakakapaganda ito ng produksyon, mas marami na produksyon ng biik at nakapagpaparami ng gatas ng inyong mga inahing baboy. So mas healthy at happy ang kaniyang mga piglets. Kung sila po or yung inyong mga alagang baboy po ay mayroong King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa kanilang mga pagkain. And bukod sa baboy, of course, pwede rin sa mga manok. At alam mo ba, sir, may ginamit din ang King's Vita Plus sa mga manok panabong. Yes po, ma'am. Lalo sa panabong pala, ma'am. Dahil nga, yung panabong na manok, minsan nagmumolt. No? Tapos, kapag nagmumolt, nag-change ng feathers yung mga manok. No? Kailangan nila ng vitamins or ng amino acids. No? Para mabilis pong tumubo yung kanilang balahibo. At yung amino acids, andito po yan sa King's Vita Plus din. Corrected by. Yes, of course. So, andyan po lahat sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang inyo pong mga hinahanap na vitamins at minerals para sa inyong mga alagang hayop. So, hindi na po kayo bibili pa ng iba pang vitamins. Mapapamura na po kayo sa King's Vita Plus dahil halos nandito na po ang benepisyo na gusto nyo pong maibigay sa inyong mga alagang hayop. Ayan. So maraming salamat po, Sir Sean. Any announcement or message po sa inyong mga followers, sa inyong subscribers? Yan, kung nabitin man kayo sa live namin ngayon sa AgriSenso, magla-live ako after this sa page natin. At syempre, abangan nyo po sa YouTube and Facebook natin. No? Everyday na po tayo mag-upload ng videos. Correct. Ayan, pambawi ito ni Sir Sean. Yes, sa mga araw na kumbaga na busy siya, of course. Ayan. So salamat po, maraming salamat po sa lahat ng mga nakatutok sa atin always, every day. Dito po sa ating programang AgriSenso, maraming salamat po. At saka ganun din po sa mga nakikinig sa atin sa King's Radio
sa Visayas, dyan po sa Himalalo, Negros Oriental, tayo na naririnig sa Sambuan, Cebu, Malabuyok, Cebu, Badjan, Cebu, saan pa ba? Mual-Bual, Cebu, ayan, ang dami nating mga listeners dyan sa Tayansan. Hello sa inyo dyan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. At dito rin po sa may Hinatuan, sa Regal del Sur, sa may Bislig, Tandag, at all the way from San Francisco City, Agusan del Sur, dyan sa mga taga-Agusan. Maraming salamat. At thank you so much also sa mga listeners natin dito sa 93.5 Mawab, Davao de Oro. Tayo rin ay napakikinggan via Kings Radio 93.5. Hindi lang tayo sa Davao de Oro, sir, napapakinggan. Diyan din sa may Davao del Norte, Davao del Sur, at Davao City. So maraming salamat po talaga sa inyong patuloy po na pagsuporta sa ating programang AgriSenso. Ayan, bukas po ulit ha, mga ka-Asenso, samahan niyo po again si Clara Tita para naman sa napaka-interesting na topic na para sa ating mga magsasaka at saka sa mga nagnanais pong mag-alaga ng hayop o magtanim, mag-farming. Dapat po ay naka-like or naka-follow na kayo sa ating Facebook page sa AgriSenso. Ayan, thank you so much. Ito po ang inyong lingkod, si Clara Tita, kasama si... Yan, Palawalok Native Chicken. Kasama si Palawalok Native Chicken. So, bukas ulit ha, dito lamang sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka sa agrikultura. Wala nang iba pa ang AgriSenso sa agrikultura, aasenso ka. So, sunod na po ang programa ang King's Afternoon Delight sa ating King's Radio kasama si Queen CJ. God bless you po and God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.